Kilubning metong nga termino ng Vice Mayor Roman Noel Dading Santos, tikmana na kanuniti ing maging acting mayor inyang masuspindiyay incumbent Mayor JP Punsalan ng San Simon. Bistaman adwayang bulan at asabi ng limitado yung panahon at kapangyarihan, akumpirma na kanuna agyo ng manalakaran antimong pamuntok ning balen. Megpasikan kanung lakwasi tiking kayang determinasyon na lumaban pa nga alkalde inya niting Martis a 8 ning Oktubre, pinasa na ni ing kayang Certificate of Candidacy king COMELEC. Nakaupo ako ng acting mayor, 2 buwan lang naman yon. So very siyempre pressured nun. No? Hindi kagaya kapag nakamandato ka, at least mahaba yung term mo, talagang magagawa mo lahat yung gusto mong gawin. But do you think you are ready? Yes, definitely I'm ready. Dati na yung katandem Mayor Punsalan ni Vice Mayor Santos, may pait ing karelang relasyon, pauli dareng miyalo ang kontrobersya king pamangobyerno na eda api kasunduan. Burina mo rin kanong ibalik, ing pamisan metong king balen at baywan, ing imahe na niti. Sa lukuyan kasi, nagiging pangit yung imahe ng aming bayan dahil sa mga suspension. Siyempre, kapag may suspension, ibig sabihin may mga anomalya. Sa mga kababayan ko, no, asahan po ninyo na kung minsan talagang magulo yung politika dito sa ating bayan, pero gagawin nating unite ang San Simon, no? At kailangan ibalik yung saya dito sa San Simon. Ibalik yung katahimikan, no? Unang-una katahimikan kasi ngayon talagang magulo sa politika. Ing pangako da kanu inyang 2022 na alina atupad ning sa lukuyang administrasyon yang buri ng isubong nung sakaling mipala diyang may pwestong mayor. Pinaka problema namin talaga dito, madaming may sakit pa talaga. Hindi makapunta sa ospital. So ang unang-una talagang plano ko ay yung magkaroon ng ospital dito sa bayan sa administrasyon na mayor. So ako naman, handa naman para tayuan para sa pagbabayan ng aming bayan. Menungkula ni dati pang konsehal, Vice Mayor Dading, may kaapat yung terminong konsyal balen at ngenipin ing mumuna ng terminong vice alkalde. Katandem na king May 2025 midterm elections in dati muna mang konsehal ning balen ay Ann Canlas, anak ng dating San Simon Mayor Digos Canlas. Makatakikinumang konsehal kaya ding re-electionist ay Councilor Ryan Viray, Councilor Keko Almario, Councilor Irene David at Councilor David Dungo. Maka-line up yan naman para konsehal Tess Carlos, Randy Flores, Ray Adam Salvador at Melchor Tayag. King karelang pa mag-file candidacy, tinago niya ipatrol party list Representative George Bustos nang yun ikakandidatong representante ng 4 distrito. Diyan na Lumbang Parungaw, CLTV News.